Ayan mga kasinag, pabalik na tayo. Kasama ko na si Banot. Ayan si Banot sa likuran ko. Naghuli na ako mga kasinag ng manok. Madalian lang to. Pakainin natin siya. Andito. Andito si Bagus mga kasinag, bumalik. Andito sa dating pinagkakainan niya. Bahala na mga kasinag, magalit man sila kung magalit. Magalit na sila kung magalit. Hindi ko siya matitis ang ganito. Gutom-gutom. Buwaba na siya mga kasinag. Nasa mababang puno na siya. Bagwis! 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 Dito ka lang muna ha. Hindi pang kuma si Banot mga kasinag. Hindi kasi sana yan eh. Marami tao. Bagwis! Ayun! Andun na si Bagus mga kasinag sa kinakainan niya. Bagwis! Oh, Bagwis! Gutom talaga mga kasinag. Ayan na sa mismong Bagwis! May dala akong pagkain. Awa man. Ay, may humuli nga mga kasinag May tali nga si Bagwis sa paa. Bagwis! Bagwis. Bagwis. Ay, Bagwis. Ay, pilay. Bagwis. Bagwis. Wala, pilay mga kasinag. Gutom-gutom talaga grabe kagutuman. May humuli sa kanya. May tali yung paa niya. May tali yung paa. Walang hiya. Sino kaya nagtangka maghuli dito mga kasinag? Wala, hindi talaga safe si Bagus mga kasinag. Pagka ganito hinuli, may tali yung paa. Mga kasinag ha, para may ebidensya. Ayan po Ayan yung paa niya. Tinalian. Tinalian ng lubid. Ay maga, sugat ng paa. Kasi naghulihin ko muna si Bagwis. Iuwi ko muna. May nagtangkang maghuli sa kanya. Pilay si Bagwis mga kasinag. Wala talaga. Bakit? Hirap mga kasinag ng ganito. Gutom-gutom si Bagwis mga kasinag Gutom-gutom talaga. Kawa. Lubid ang pinugko sa mga kasinag. Lubid. Tiyalian siya ng lubid. Siguro naka-alpa si Bagwis. Kasi kagat niya yung lubid. Mapabidyo ako kay Banot mga kasinag ha. Hulihin ko si Bagwis. Tingnan ko mga kasinag at tagkalin ko yung tali sa paa. Banot! Ayan mga kasinag tingnan nyo parang musmusin na bata na hindi maintindihan nakakawa. Kaya pagka ganito. May bugos ba? May bugos sa paa. Mga kasinag, hulihin ko muna si Bagwis. Tagkalin natin tali sa paa. Ipakita ko sa inyo mga kasinag na yung tali niya sa paa. Tingnan natin mga kasinag kasi parang maga yung paa niya. Parang sugat. Pag dito nahuli ko ng mga kasinag, iuwi ko muna sa bahay. Doon ko na muna pagalingin yung paa niya. Estimate ko talaga mga kasinag, maga yung paa niya. Kasi malaki yung kabila kisa doon sa kabila. Pagtingin ko pa lang kanina.
mga kasinag. Ito na si Bagwis ha. Nakita nyo oh. Ayan, tingnan natin kung naka-video. Ayan mga kasinag oh. May naghuli kay Bagwis. Oh, may tali siya sa paa oh. Tingnan nyo mga kasinag oh. Oh, sugat na yung paa. Oh, sugat na yung paa ni Bagwis. 'Di ba mga kasinag, nakiusap na ako sa vlog ko nasa mga kababayan ko, kabarangay ko, na kung makita man si Bagwis, wag nang tangkaing hulihin. Bakit hinuli niyo mga kasinag? Tingnan niyo oh. Nasugat pa yung paa niya. Oh. Sugat yung paa mga kasinag oh. Oh. Lastik na yan. Saglit lang ha, saglit lang. Alisin ko muna ha, alisin ko ang tali mo. Mga kasinag oh, nalis na natin. Sugat talaga mga kasinag. Sugat talaga yung paa niya. Bumaon yung tali, bumaon. Ano? Kung pagmamasdan nyo mga kasinag oh. Tingnan nyo. Oh. Baon talaga mga kasinag yung tali, baon. Ano? Oh. Gaano kasakit yun mga kasinag? Sa totoo lang mga kasinag, ikaw ba naman ang talian ng ganitong lubid? Gaano kasakit yan no? Wala. Ayun mga kasinag, hindi naman gaanong nasugat mga kasinag yung paa niya. Pero yung tali mga kasinag, bumakat talaga. Bumakat. May damage man yung paa niya mga kasinag pero hindi gaano. Kaya mga kasinag alpasan na muna ulit natin. Pakainin natin si Bagwis. Ayan mga kasinag, natagtal na natin yung tali sa paa ni Bagwis. Sino ba naman kala ko nun mga kasinag, nung inalpasan na namin, nakiusap naman na kami na si Bagwis mga kasinag, gusto man nating maging malaya. Na mamuhay na siya talaga sa sarili niya. Na matuto siya. Paano siya matututo mga kasinag kung may mga tao na hindi natin maano ang pag-iisip, masukat ang pag-iisip. Kagaya niyan nga hinuli siya, tinalian ito.
Gutom na gutom si Bagwis mga kasinag. Paghuli ko nga sa kay Bagwis mga kasinag, bumaon yung kuko, isa, dalawa. Ayan, tatlo, apat. Kasi yung dampot ko sa kanya mga kasinag, isang paa lang yung dinampot ko. Kasi kung dadamputin ko pa yung isa, naisipan kong masasaktan lalo siya eh. Ay nung hindi siya napapigil talaga, baon na buon baon na baon butas. Yan ayan dudugo pa Wala, pagka ganito mga kasinag, hirap. Ang gagawin ko mga kasinag, dito ko lang si Bagwis para safe siya. Mas nakakasiguro ako mga kasinag na safe siya talaga dito. Hindi ko sukat akalain dun sa pag-aalpasan namin. Siguro mga kasinag, ito si Bagwis, ilang araw siya na nagutom, na wala talagang makain, pumunta sa kabahayan. Hindi namin alam kung saan bahayan yan nagpunta. Tapos yan, nahuli siya, tinalian. Wari ko mga kasinag, si Bagwis ang may gawa nito. Tignan niyo mo yung tali Wari ko pagparakagat ito ni Bagwis, kaya nakawala si Bagwis. Kaya salamat, napakalaking salamat talaga at nakawala siya. Ngayon mga kasinag, simula ngayon, alagaan ko na si Bagwis. Dito ko na lang siya. Dito ko lang yung papakainin mga kasinag. Dito ko lang ulit dadalhin siya ng pagkain. Kasi dito naman siya nasanay. Hanap talaga mga kasinag ni Bagwis yung nag-aalaga sa kanya. Kaya siya bumalik dito. Lalo na kung kaganitong tinalian siya, di siyempre maghahanap siya ng kakampi, yung magtatanggol sa kanya. Wala. Hirap ng ganito. Ayan mga kasinag, hayaan na muna natin magkain si Bagwis. At update ko lang kayo sa mga susunod araw. Ipinakita ko na sa inyo mga kasinag para may ebidensya naman tayo na hinuli talaga si Bagwis na tinalian. Ito, nakita nyo naman yung tali. Kaya pinakita ko na sa inyo mga kasinag. Magalit naman ang DNR kung anong ikaso nila sa akin. Bahala na sila mga kasinag. Basta laking pasalamat pa rin ako. Si Bagwis nakauwi. Ayan, dialhan ko nga siya ng isang buong manok. Yung medyo maliit na manok pa. Kinatay ko naman yun. Siyang ibinigay ko mga kasinag. Antayin natin na makakain. Update ko lang ulit kay mga kasinag. Bye bye.